Grabe, ba't ang ganito? Ang dami ganito. Uy, kapit-kapit. Diyan kayo, diyan. Bibidyo ako kayo. Ha? Dalian mo! Dalian mo! Hindi, dulas. Alay mo, Bex. Ha? First time. Oo. Nagdudulas mo tayo. Ay! Kapit! Naka-high heels ka kasi. Hindi siya rin eh. Nadudulas din siya eh. Ay, sorry. Hiningal na ako. Yung tubig na, pambabato natin, inamin ko na lang. Ay, sorry. Wait lang, wait lang. Sandali, may pababa. Taga-update. Ganda ba? Malapit na ba tayo?